Capricorn, High, Welcome to Mr. Queen PH. At itinan natin ang energies na parating sa inyo ngayong full moon in Sagittarius na mangyayari ngayong May 23, 2024 at 1.52 p.m. Philippine time. So if you're living outside of the Philippines, i-check nyo na lang kung kailan yung eksaktong oras at araw ng full moon sa inyong lugar. At mas maganda na panoorin nyo to sa perspective ng inyong rising sign dahil mas accurate yan. So, for you, Capricorn, ang full moon ay mangyayari sa inyong 12 house, which is about your subconscious, anything that is hidden to you. I feel like you will have self-discovery, especially when it comes to your spirituality, no? Yung iba sa inyo, if you have practices na, spiritual practices na sa tingin mo, hindi na siya uh, aligned, no? In, hindi na in alignment of your... yourself your belief system you are letting go of that no? uh -oh. any practices can be let's say for you uh that the uh let's say reiki healing Pero for some reasons may may nagbago you feel like it's you're no longer interested in that um meron ka ng bagong medium of healing which is maybe related to healing frequencies or anything na uh, kapareho non. I think you are also becoming more uh, spiritual, no? Uh, maari rin meron kang ila let go na unhealthy habits related sa iyong mind, no? Let's say kung ikaw ay mahilig mag-overthink. No, yung tipong sobra kang advance mag-isip na <laughs> marami ka ng marami ka ng mga senaryo na nai-imagine sa isip mo iiwasan mo na yon kasi pwedeng hindi yon nakakatulong sa mga relationships mo sa, sa iyong uh, mga ginagawa uh, let's say ikaw yung tipo na laging nagkakaroon ng doubts sa person mo, sa karelasyon mo, or sa tao sa paligid mo, you might be releasing that. No? Kasi maaring na mo na hindi siya healthy, hindi siya helpful sa connection, sa relationships mo, and even sa mental health mo. So, you want also to free yourself from worrying kung ikaw yung tipong mahilig mag-alala no? sa maraming bagay uh, you might be releasing that kasi mas gusto mo ngayon na malaya kang uh, malaya kang nakakapag-isip ng mga mas magagandang possibilities kasi ang Sagittarius energy is about optimism it's about uh, opportunities it's about seeking knowledge so yung iba sa inyo maaring meron kayong bagong interest ngayon pagdating sa spiritual na paniniwala ninyo or can be anything like a belief system aring meron kang bagong libro na babasahin or bagong uh, matututunan or aalamin or pag-aaralan related sa iyong uh, psycho uh, psychological thinking no sa mindset mo Kasi in shadowing uh, spiritual ang 12 house ah ito yung house na ang hirap rin ipaliwanag because these are hidden sa atin nakatago kasi yan eh so ngayon maaring maaring meron kang mga Uh, parang i-reassess mo yung sarili mo, magkakaroon ka ng self-reflection na itong bagay na to, hindi to maganda na uh, characteristics or pag-uugali na kailangan ko nang i-let go para mas mag-improve yung aking buhay or yung relationships or connections nyo sa ibang tao. Mm -mm. Let's see what else. You have the Five of Swords you have the two of wands i think if you are someone na medyo competitive no yung tipong you tend to compare your life sa ibang tao i think you will also realize na hindi yon yung sagot para ah uh, para mag mas may ma-achieve ka sa buhay kasi sa, yung iba nagiging competitive dahil maaring napapaligiran sila ng competition sa paligid nila. Ah, uh, let's say yung mga kamag-anak mo, kaibigan mo, ganun din sila, no? So maaring dahil doon na ikaw rin na iimpluwensyahan noon na yung meron ka mga kamag-anak na kinukumpara ka sa iba o yung mga yung yung narating nila ikukumpara rin sa narating mo. Naminsan nakaka nakaka-toxic yung ganun, no? Ah, uh, napaka-toxic lalo na kung hindi na mag nagiging maganda yung outcome noon sometimes you feel lesser than them kasi mas may na-achieve sila kaysa sa'yo. Um, but I feel like ngayon you are going to release that, iiwasan mo na yan yung comparison sa ibang tao and you will realize that you have your own journey, no? Na meron kang sarili mong uh, landas na tatahake na kung saan ang importante is yung experience mo, yung natutunan mo doon sa journey na yon. Mm. Speaking of journey, maaring may opportunities for you to travel abroad. Kasi ang 12 houses also about foreign lands, no? Ah, uh, maaring merong, merong kang ano, uh, travel, pwedeng, pwedeng biglaan to, no? Yung tipong kailangan mong ipadala sa ibang bansa for a training, for a convention, or maaring yung matagal mo nang hinihintay na balita no para yung update na makakapag abroad ka na is darating na yes merong offer ayan oh knight of cups i feel like you are going through spiritual awakening that is going to be part of your Uh, parang bagong belief system na mag-awaken sa'yo. Parang meron kang bagong paniniwala. Mm -mm. Let's see what else. Luck is on your side. Oh, may swerte raw for you, Capricorn. Push through any insecurities. So, hindi mo nahayaan na uh, yung, yun nga, i-compare yung sarili mo sa iba kasi it just creates insecurity eh, na someone is better than you or you are better than them maaring you know um, maging it's either insecure ka or masyado kang masyadong tumaas yung tingin mo sa sarili mo okay so attend to the details i feel like you will also be more careful in making decisions ah uh, pag-iisipan mo maigi mo na bago ka mag-decide okay so that is your reading Capricorn thank you so much bye